Wala. Ganun pa din. Mega love, shout out everyone. May sound ba mga lalabs? SPRCC Patrol Vlog, wash out idol. Ayan. Lalab, mega love, shout out SPRCC Patrol. Wash out. Wash out, lalab. Shout out. Pwede pa follow naman idol sa aking FB, Batang Waray-Waray Channel Boy. FB. Meron kang page. FB page, lalabs. Meron din naman akong naupuan ko pala yung Meron din ako lalab page, Islandsky Vlog, same my name. Meron akong followers na 1.5. Lista ko na lang mamaya na kasi Batang Waray-Waray. Ilan ba followers mo? Saliram Gamer Lalab, mega love, shout out. Saliram, pwede pa follow naman idol. Ayan. Sige lalab, walang problema. Mamaya i-follow kita ha. Kunti pala, 100 pa lang ha. Gusto nag-message. 800 pa lang sa'yo, lalabs. Follow mo rin ako, lalabs. Nasa 1.5 ako. Pakita ko sa'yo yung ko ha. Yung picture ko.
Okay, ito lalabo. Ayan o. Ayan lalab yung picture ko dun lalabs o. Nakita mo? Ayan picture ko dun. Ayan o. Ayan lalabs o. Ano pangalan? Labo mata ko ha. Islandsky Vlog. Parehas ng ano ko. Ng YouTube channel. Ayan lalabs o. Ayan yung picture ko dun o. Mamaya i-follow kita. 1.5 yung followers ko dyan lalabs. Saliram Gamer lalab ni Galab shoutout. Ano mga upload mo dyan lalab? Mamaya, tingnan natin yan. Ito oh. Islandsky Vlog lalabs. Ryan Earthward, kumusta ka na lalabs? Migalab shoutout manay lalab, Migalab shoutout Ryan Edward Sol. Kumusta ka na lalab? Long time. Kumusta ng iyong channel? Mayaman ka na, maray na udto tabi. Ayan. Siguro mayaman ka na sa YT mo. Mayaman ka na lalab sa YT mo. Maray na udto tabi, 5 million ni Galab shoutout. Lalab ito FB page ko ha. Ayan lalab yung Jumardi 100 plus 100 to 1K available. Sana all. Sir Jumardi, sana all. Ayan yung FB page ko lalab. Yan yung pangalan ko doon. Papalo na lang yung gustong mag-follow sa akin mga lalas. Pag di ako naka-live dito sa aking face, YouTube, nasa Facebook ako yung mga lalas. Pag wala ko dito, nandun ako. Doon nyo lang ako lalab makikita. Ayan, Islandsky Vlog, mga lalabs. Baka gusto nyo kong i-follow, Sergio Mardi. Sir Ryan Edward Sol, kumusta na po yung channel mo? Balita ko mayaman ka na sa YouTube. Di ba ang dami mong followers? Grabe naman tong kain ni Lolo ng aking banana. Upcoming premiere from Sergio Mardi. Ayan. Patamsak upcoming premiere mga lalabs. Dazzle Vlog, lalab ni Galab shoutout Dazzle. Hi everyone. Aray. Dazzle, meron ka ng lalab, moderator. Nakapalo na idol sa ginataang saging David Bakas pa. Sige lalabs, balikan kita mamaya. Saan yan? Sa ginataang saging, ginataang saging. Sergio Mardi TV. Malay mo lalab, mamonetize tayo sa YouTube, sa Facebook, meron pa tayong YouTube, di ba? wala namang masama kung lahat mo itaray, di ba? May kasabihan nga, try and try until you succeed. Di ba? Walang masamang susubukan ang mga bagay-bagay. Paano mo malalaman? Paano mo di ba? Paano mo malalaman yung mga gagawin mo? Pag di mo susubukan. Pag nadapa ka, bumangon ka. Pag may bumato sa'yo, batuin mo rin. Dazzle Vlog, ayan, natawa tuloy si Dazzle. Ngalan pa thumbs up, upcoming premiere ni Sergio Mardi. $6 million Migalab, may reel din ako pero nagsimula pa lang. Oh, lakas. Dapat lalab, SPRCC, kung ayaw mong laging nakapula yung dashboard mo,
Lagi kang mag-upload kahit anong short video mo. Kasi ako araw-araw ako nag-upload, mamaya mag-upload ako ulit. Pagkatapos ko dito sa live ko sa YouTube. Pero mga lalab, wala tayo ditong sweldo, wala pang sweldo si Os dito sa YT. Matagal tayong walang sweldo dito. Mayroon din ako, pero ano, Sergio Marde, papalo naman. Sergio Marde, Island Ski Vlog. Magbakas lang doon at babalikan ko agad mga lalabs. Masipag tayong rumesbak. Malay mo one day, ma-reach natin yung, ang ano kasi ni Bilaka, sobrang namang taas ng hinihingi niya, 60,000 na views. Sobrang taas. Mga lalab, patamsak naman lalabs ng ating upcoming premiere. Stream, mega love shoutout Os. Pag pumasok si stream, papasok din si Sir Buchito or wala. Magkakilala ba kayo stream ni Sir Bruchito? Ayan. Follow mo ako sis Jumardi. Ayan. De La Peña. Ilista natin. Anong pangalan mo doon? De La Peña. Jumardi. Sige, ilista natin yan. Batang Waray. De La Peña. Jumardi. Mamaya, Sir Jumardi. Jumardi. De La Peña. Di ba malay natin, ma-reach natin yung hinihingi. Pero sobra kasing sobrang mahigpit si Facebook kay YT. Si Lolo Meta. Sobrang mahigpit. Alam nyo mga lalabs, nung mga nakaraang araw na-restrict ako ng 24 hours. Hindi ko alam kung anong ginawa kong kasalanan. The same profile. Ayan. 6 million mega love shot mga lalab. Dazzle. Ilan na ba yung buy mo lalab? Dazzle. Upa 20. Ayan kung sino mga mayroon dyan. Ikaw, Sergio Mardi, si Upa may 20. Sergio Mardi may Upa. Si Upa may 20. Ayan, baka meron ka dyan alagad. 304 pa lang follower ko. Magsipag ka kasi Sergio Marde, maghapon mong dotin yung cellphone mo. Ako yung 1.5 na lang, within lang yan. 2 days pa lang yan, Sergio Marde. Kung gaano ko kasi pag magdot-dot ng mobile ko. Lahat ng mga dyan, nagpapapalo, pinagpapalo ko. Basta ang technique lang dyan, panuorin mo sila. Lagi kang mag-comment, pares back, papalo back. Tapos pag nag-comment diyan sa sa video mo, siguraduhin mong panoorin mo. Sabay iwan ka ng bakas. Babalikan ka niyan. Hindi ko mahina ka pala sa sa Facebook ha. Magaling ka lang pala sa YouTube. Ang sekreto diyan, ganun. Follow lang ako ng follow. Pag may nag-comment sa akin, babalikan ko sila, Sergio Marde. Titingnan ko yung profile nila. Di ba madaming comment dyan sa profile nila, madaming comment. So, ang gagawin ko, papanoorin ko muna yung nag-follow sa akin, pinalubak ko, pinanood ko. So, ngayon, nag-comment ako, natapos ko na siyang ma-views. Ang gagawin ko, itatype ko doon, hashtag, everyone follow, or gawin mo, hashtag highlights. I-highlights mo. Tapos ka dyan. Mag-follow ka muna ng 2. Di ba may nakalagay doon follow, yung kulay blue. I-click mo lang yun ng i-click. Follow. Sabihan mo lang pares back or pa-follow back. Follow mo lang yan ng follow. Iwan ko lang kung hindi ka niyan balikan. Ganyan lang yung sekreto niyan. 3 days pa lang yun sa akin ha. Kasi matagal pinabayaan ko yung na yan, yung FB page ko. Pero ngayon, 3 days pa lang, 1,500 na yung aking yung followers dyan. Tingnan mo, abutin ko na ng 2K. Ganun yung technique dyan. Kailangan tapusin mo. Parang katulad din dito sa FB, kailangan mo ring manood. Strict 3 buwan sa akin. Grabe! Ano bang ginawa mo pa? Ako na-strict ng 24 hours. Akalain mo kasi mga lalab,
Yung gawa ko sa ano, upahan sa, handsome, Jun Jameson, Just Love Me. Mika Love, shoutout lalabs. Ginawa ko dyan mga lalab, maghapon ba naman akong dot-dot. Siguro napansin siguro ni Facebook na wala na akong ginawa kundi mag-follow back, manood ako ng mga video nila. Napansin siguro nung gabi, bigla na lang lumabas sa screen ko, restricted 24 hours patay. Nagpahinga muna ako mga lalab ng buong maghapon. Hinintay kong matapos yung restrict. Pagkatapos ng restrict 24 hours, kinamagaan, banat na naman. Tingnan mo ngayon, 1.5 na yung followers ko. Ayun. Wala akong alam sa FB. Ganon yon, Sergio Mardi, ganon yung mga technique doon. Just Love Me, nag-promote ako doon sa FB. Nag-promote. Kaya pala lalab, wag ka mag-promote. I-promote mo yung sarili mo na umangat. Basta mag-comment ka lang dyan, magbakas ka, manood ka, panoorin mo kahit boring. Wag mo na lang panoorin, hayaan mo lang naka-play. Mapapansin mo na yan pagtapos na, saka ka mag-comment. Tapos lahat ng nag-comment doon sa pinuntahan mo, i-highlight mo, #highlight. #highlight, oy. #everyone follow, yun. Pag nakita ka nila, i-follow ka yan, sunod-sunod yan. Iwan ko lang kung di mapuno yung mo. Nag-promote ako doon, kaya ka pala na na-restrict. Nasa 105k followers ako doon. Patay, ang dami. Ibig sabihin, sumisweldo ka na pala dyan. Opa. Pero may napanood ako na babae, grabe ang iyak kasi nahack daw yung niya, yung account. Yung 800,000 mahigit na sahod niya, hindi niya nakuha. Ay, maraming hacker sa FB ngayon. Kalain mo, have you eaten? Yeah, finish. Upa? Ayan o, not upa. Jinjiyong John. Jinjiyong Son. Mali-mali na pati yung basa ko, syuhada. Ang dami mo lala, sayang. Sumunod ka kasi sa rules. Minsan kasi sumusunod ka naman sa rules. Minsan bigla ka na lang na marirestrict. Na hindi mo naman alam. Sobrang mahigpit si FB, kay YT. Ayan, 6 million mega love shout out. Mamaya i-search natin yan, Jumardi de la Peña and Batang Waray-Waray. Ano ba pangalan mo? Upalalab sa mo, FB page. Ayan, 6 million mega love shout out. Paano ba? Patakaran sa FB? Sir Jumardi, hindi ko naman binabasa ang patakaran yan. Basta nagpapalo lang ako dyan. Wag ka lang wag ka lang mag-share ng wag ka lang mag-share ng yung sweetheart mo, sweetheart. Wag kang mag-share, hayaan mo yan dyan. Nyonya, Kimbang Jumbo, hello host. Nyonya, my friend, mega love shout out. Thank you so much. Gawin mo lang dyan, Sir Jumari. Kailangan panoorin mo lang yung video. Tapos sabay comment and follow. Wag mong gagawin yung nag-follow ka lang tapos magpabalik ka, wag. Mahigpit. Bye MB warning, good night. Okay, Dazzle Vlog. Good night, lalab. You want to sleep now? Okay, go ahead. Thank you, my friend, Dazzle Vlog. You should to charge. Ayan, 9 million, mega love shoutout, mga lalab. Jumar Didan from Rachel Kitchen. Lalab Rachel, mega love shoutout. Mga lalab, dan na ba kayo? Patamsak po ako sa nakapin, mga lalab, patamsak. Ayan, upcoming premiere ni Sir Jumardi, 7:30 p.m. Mamaya pa pala. Kasi ako, Sir Jumardi, pinag-aaralan ko yan dyan sa FB, kung paano. Nanonood ako ng yung mga comment dyan ng mga iba. Pinag-aaralan ko. Opa, I'm done from Rachel Kitchen. Rachel, nagbaba ng bahay. Rachel, mega love shout out, lalabs. Mega love shout out.
8 million mega love shout out. Tamsak, Sergio Mardi, pangalawang tamsak. Ayan yun niya, Kimbang Jumbo. Nagbaba ng bahay, 3 buwan lang naman, wag lang tanggalin ng ads. Ibig sabihin, sumasahod ka pala sa FB mo. Yung sa akin, lalab, ano lang kasi yan eh, parang, ano pa lang sa akin, 2 weeks. Yung ano ko, yung FB page ko. Meron, dati pa yung ano ko, FB page, kaso lang hindi ko yan siya pinapansin. Mga 2 weeks pa lang ako lalab, nagpapalo back, naghanap ng mga magpapalo. Pero, mabilis, nasa 1.5 na ako. Pagkatapos kasi dito, pagkatapos kong mag-live, dyan naman ako sa Facebook ko. Ako dyan, nag-upload. Araw-araw ako nag-upload, pero hindi ako nagla-live. Kapagod na kasi mag-live. Dapat dyan mag-live, meron kang pamigay. Inshallah next month, mamigay ng bigas. Kahit tagi 1 kilo. Di ba? Diyan, para dumami yung followers. Diyan sa sa FB page. Libangan ko lang yung FB, focus lang ako sa YT. Okay lang yung lalab, at least nasa 305 ka na, K? Nyonya, I'm done from Rachel Kitchen. Nyonya lalabs. Pabalik lalab si Rachel, lalab dan na. Mga lalab, patamsak po upcoming premiere ng Nakapin, mga lalabs. Upcoming premiere po ng Nakapin, mga lalab, patamsak po ako, mga lalabs. Dan na kayo sa Nakapin. Nyonyang lalab, kindly return to Rachel Kitchen, lalab, already connected. Thank you. Ayan, 8 million mega love shout out. Rachel, thanks dan from Nyonya Kembang Jumbo. Ayan, Rachel lalab. Mahirap salitain yung pangalan niya. Yonya siguro, Yonya. Yonya. Yes, Yonya. Dan na kayo magtamsak, mga lalab, sa Nakapin. Saka Sir Upa, marami daw pong hacker dyan. Nag-hack sa Facebook. Malaking sahod sa YT kaysa FB. Oo, kasi napapansin ko, Sir Upa, yung iba, kay dami-daming upload, tapos, nasa $1 lang yung yung kita. Sa mga star, magkano lang isang star, wala pang $1. Hindi katulad dito sa sa YT, mag-live ka lang mga 2 hours, meron ka nang nasa $1. Kahit walang palipad. Upadan from Nyonya Kembang Jumbo. Ayan, Upadan daw po. Dan na kayo Nakapin, mga lalabs. Baba natin yung ating short video. Pwede mo naman yan i-promote sa page sa mo YouTube, di ba? Yung page mo. May nakita nga ako nagla-live, binababa niya yung niya, yung link ng Facebook. Mga lalab, yung aking short video, mga lalab, baka pwede naman yung panoorin, wala pang 1 oras. Ano lang yan, seconds.
Ayan, 8 million. Mega love shout out. 8 million. Mga love, na po ba kayo sa nakapin mga lalab? Yun niya, I will check your, your FB. Ay, your, FB na pati. 114. Yun niya, ayan yun niya tayo mga lalab. Bibi pa yung bahay mga lalabs. Ayan kay Nyonya tayo, Nyonya Kimbang Jumbo. Nyonya, you still here? Ayun mga lalab, baby pa yung bahay niya mga lalab. Lablabin natin mga lalab si Nyonya. Yun niya. Kung may YT, dapat mayroon ding FB para panghatak sa subscriber. O nga lalab, pinopromote ko rin yung ano ko doon. Pinopromote ko rin yung aking YT doon. Pero hindi pa tayo ganong kilala sa Facebook. Thank you, host. Hindi pa tayo kilala masyado doon. Ilang buwan ba yun, pero ilang taon mo ba yun, paano ka naging 305K? Ilang taon mo yun inalagaan? Or yung mo yun, yung parang personal Facebook mo yun, mo lang. Ginawa mong Ayan, 4 million mega love shout out. Lalab watching your your mukbang pop me. Ayan, I am watching your video, my friend, Nyonya. Nyonya Kimbang. Lalab Nyonya, mukbang, pansit, Pangsit kowa. Ayan, Nyonya, I'm watching your video, my friend. Nyonya. Pangsit kowa. Lalab Nyonya, I'm watching, my friend, ha. Ay. Nyonya Lalab is still watching, my friend. Mukbang kebab. My friend.
Still watching, my friend? Jeepney driver, mega live shoutout. Jeepney driver, music tamsak host. Jeepney driver, salamat lalab sa patamsak. May jacket ka na lalab. Hala, ang laki ng bahay. Dati pala tayong dikit, jeepney driver. 17.3K. Wow. Ang laki ng bahay mo. Upa, miglag shoutout. Part 2, ano, apritada viral short. Ayun lalab, dahil man tayong dikit sa main channel ko. Ito ako sa apritada mo. Ang laki ng bahay mo lalab, nasa 17K sana all. Ito po, pero dati tayong dikit. Salamat tos, may upcoming ilis ako. Tingin ito, itamsakan natin. Anong oras yung ilis mo? 2:30 PM. Ay, mamaya 2:30. Tamsak. Kalimbang kita lalab ha. Bartiran ka rin pala. Salamat host, may upcoming. Yan lalab, natamsakan ko na. Ibig sabihin, nakapunta na ako sa'yo kasi meron na pala akong jacket sa'yo. Hindi ko alam kung kailan ako nakapunta sa'yo. Ayan, naka-blue ako. Ibig sabihin, nakapasok na pala ako dito sa'yo dati. Ayun lalab, natamsakan ko na ha. So, 30 pala maya-maya yung live mo. Sipag mag-barter rose kaya lumaki. Kaya. Sa akin kasi ano lalab, matagal akong nag-stop ng YT ko, mga 5 months. Hindi ako nakapag YT, kaya tingnan mo yung bahay ko nasa 4K pa rin. Siguro kung nagsipag ako, siguro malaki na rin yan. Naginto kasi ako eh. Pag nag-barter ka kasi walang views. Talagang lang, tataas lang yung bahay mo. Hi, Takuluko, how are you? How are you, my friend, Taku? What is this link? Link for other live. 4 million. Shuada. This one is not yours, Taku, why you promoting this one? This one is not yours, my friend. Your promoting is 1.4 million subscribe.
Don't drop a lot. Ano, my friend Taku, don't drop a lot. No, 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 no. Takuluku. Pag nagbarter ka, tamsak dikit ka kasi dami na nga mga robot, haha. Marami ng robot ngayon. Pag bumili siguro mga lalabs, jeepney. Cooking lalab, cooking with Sapia. Hello, how are you? Good morning. Lalab, good morning my friend Cooking. How are you? How is your channel? You have your subscriber 5.9. Wow, it's coming 6K. Wow, mashallah. Saliram, my friend. Big love shout out. Where are you na? Nyonya? Where are you? You already left. You don't like banana. I'm fine, thank you, host. Punta nga ako sa'yo mamaya, jeepney, kahit maka-20 lang ako. Nakapagod kasi mag-barter. How do you say skeleton in Tagalog? Buto-buto. Buto-buto. Skeleton. Buto-buto, takuluko. Kalansay. Kalansay. Your kalansay. Buto-buto. May dalawa ako kasama, host. Pag magpa-member ka, may 100 banana at sa palipad may banana din, no lagas. Saan yun, lalabs? Sino yon? Hindi nalalagas yun kasi minsan pag kinakain eh. Katulad ng isang araw, nagpunta ako sa may barter, yung 20 coin ako, nawala rin nung gabi. Sinald at mix kusina. Sinald ba? Elinsky, if you seen a skeleton walking in forest at night, what would you do? I will hide. Nothing to do, Why I will go to the forest at night time for what? Ilista ko nga yan, si Mix Kusina. Parang nakita ko na yan siya. Nilista ko, lalab. Parang napasukan ko na rin yan. Nothing to do, tukuluku, taku. Your cat run in forest at night. You go to look for him. Okay. Maya doon yan sa live ko. Sige mamaya, 2:30 pa naman yung live mo. Siguro makapunta ako sa'yo mga 3, mga ganun. Kasi paka-live ko magpahinga konti. Hindi naman ako matagal mag-live. Kapon medyo matagal akong nag-live kasi maraming tao kapon. Ngayon, konti lang. Ngayon, minsan na konti lang ang tao, minsan na madaming tao. Depende siguro sa sitwasyon. Do you spank your cat when he does behave? No, I love my cat. Okay, hanggang 5 p.m. ako LS. Okay. Hebron Chart, good afternoon, Lalab. Hebron, how are you? Hello everyone, lalabs. Hebron Church. How are you, my friend? Where are you now, She already left, si Nyonya. She don't like, I'm from where? Ayan, si Hebron Church. Nagbaba ng bahay. Hebron, may galap siya, friend. I'm fine.
Ailenski, if you cat bite you, what would you do? Nothing, my cat is not biting me. My cat not biting me, my friend. My cat. Kung ano nung pinagsasabi nito mga lalab, pero okay naman yan siya. Makulit lang, may pagkaisip bata. Araw-araw yan nasa live ko mga lalab. Takulo ko connect on the pin, my friend, or connect to jeepney driver music. Taku, connect to jeepney lalabs. Madami ka bang tao, sir, marami kang tao. Jeepney driver, marami kang tao sa live mo. Nagsiksikan ba? May nagkakantahan ba dun sa live mo? May nagkakantahan, may nagsasayawan. I have a banana 430, let's be friend. Kunti lang hos. Yan lalab jeepney, baka meron kang mga alagad. Si Hebron daw, they have 430. Banana, let's be friend. Kunti lang hos. Ayan, baka meron ka dyan si Hebron lalabs. Friend kayo niya ni Hebron? Jeepney? But me only little Hebron, I don't have 430 banana extra. But you have. It means you have a lot of mobile. Because here in the Philippines, I think only one mobile is only 10 account is allowed to use. Kunti lang hos. Tagal ko na yan dikit si Hebron at kabarter na Mamaya baka kahit maka 20 lang jeepney driver. Mamaya walang gaanong tao ngayon. Minsan kasi busy sila. I already been blocked on 50 channel already. Why? But here I didn't block you, even you are talking sometime nonsense. I will not block you because you are my friend, Takuluku. If I'm a bad person, I already block you. But I'm a good to you because you're also good to me. 5 million, may grab shout out 5 million. Who's here? I will check lalabs. Hebron. Watching Hebron your channel. There are no only targets for Jana in this era. Watching Francis Ace Vlog. Lalab Francis, Miglab shout out. Ayan, barter tayo, Francis. Ilan sa'yo lalab? Tingnan nga natin kung may... Francis, may jacket ka na lalab. Saan yung main channel mo yan lalab? Tingnan natin yung si Francis. Go to channel. Ang katinang ilong ko. Ito yung sa'yo si 66. Sa'yo to lalab lahat. Ito yung sa'yo, Francis. Ano yan? Main channel mo to? Tatlong 6. Ito yung main channel mo lalab. Audio Wolf, Migalab Shirados. Maayong od to sa imong tanan. Yes.
Your number is not good. 36, kakatakot. Pinoy Mix Vlog, Dan, tamsak po. Lalab Pinoy, sige 20 tayo dyan. Lalab, ano lang sa akin, 15. 15, ulat, 15, 16, 17, ulat, tika lang. Lalab, ano lang sa akin, 18. Balato mo na yung dalawa sa akin, 18 lang yung meron ako. 18. Balato mo na yung dalawa. Guys, sino magpapagawa ng intro-outro thumbnail banner super chatter cha. Member emoji badge live background Miss Cyril Charles Ars El Cerdelia. Ayan. Lalab DTS my friend, big love shout out. Lalab. Ano, start na ako, tara Francis. Nakakatakot yung number mo, Lalab. Tatlong tuwad na 6. Sige, 6. Tatlong 6. Salamat, host. Patumsak, host. Ailinski Vlog. Sige, Lalab. Tamsakan natin yan. Start na ako, Lalab, ha. Francis Ace. Start na si host. Sige, Lalab. Tamsakan po kita, Lalab. Start na ako, Lalab, ha, hoy. Francis. O, sige na. Start na. Mamaya, Lalab, ha. Wait lang, Pinoy. When they say, yeho, on your song, it sound funny. Shuhada, your my friend Takuloko is a crazy guy. Ayan, Lalaba, tamsak. Sa aim yung September 1. Tamsakan mo, Lalab, yung Meron ako dyan, Lalab, short video. Patamsakan mo ako, Lalab, sa short video ko, ha. Para dumami yung tamsak ko, ibaba ko, Lalab, yung short video ko. Ikaw na lang maghanap, Lalab, basta short video ko, ha. Doon ka magtamsak, wag ka na dito sa live. Doon, Lalab, sa jeepney driver. Sige, Lalab, Pinoy, Lalab. Ano yan? Okay, noted host. Hanapin mo na lang basta may short dyan na bagong upload. Yung patulang na matula. This is my friend. How are you? Tamsak 25 sa patula mo. Sige na, Lalabs. Tamsak mo na yung patula ko. Ang patulang pinatula. Ito, Lalabs, short video man to sa emo, di ba? Tadadan, tadan. And malab, kung meron kayong mga alaga dyan, mga lab, pwede po kayong mag-barter mga lalab para madaling tumaas yung inyong mga banana. Next dyan, host, mapadikitan pa ako sa'yo. Sige. Doon na lang sa isa kung doon sa, ko, padikitan ko yung sa member. Yung sunod. Bigay ko sa'yo, Lalab, ha. Ito, Lalab, ha. Meron ako ditong member na isa.
Binaba ko yung bahay kanina eh. Ipin ko lang siya, lalab. Di pa ako tapos, lalab. Pinapanood ko pa yung video mo. Mabagal lang ako magdikit. Okay, tatapusin ko muna. Sige, lalab. Tapusin mo lang yan. Ipipin ko lang to si Junaski. Kasi baby pa bahay nito eh. Ayan, 5 million mega love shout at mga lalab. Ayan, lalab. Ulit na pala itong pinanood. Dalaw na lang mayawos, ayudahan kita. O lalab mamaya, punta ko sa'yo mamaya. Mga 2:30, di ba? Sige po mamaya, promise. Cross my heart. 5 million mega love shout out. Kamaran, lalab, how are you? Where is your younger sister? She's sleeping. Why you're looking for her? I'm here. Don't look for her. I'm here in front of you, lalab. Why you're looking for her? She don't have YouTube. Only me I have. Kamaran, why you're looking for my sister? You don't like me? My friend Kamaran? Yesterday she's here, but you are not here on my live yesterday. She is sitting to me while I'm on live. But today, no, she's not here. Six million mega love shout out, 6 million mga lalabs. Hmm. $6 million mega love shout out mga lalabs.
Pwede kayong mga lalab mag-barter dyan, mga lalab, kung meron kayong mga dalang alagad. Kumaran, where is your channel? Your main channel, that one is your main channel? Kamaran? Dan, ayan lalab, di pa ako tapos. Sige lang lalab, sige lang. Dan 20 hours from ano, sige lalab, ako hindi pa. Mabagal ako lalab, nagsiнаsign in ko pa kasi hindi kasi ito lahat nakasign in eh. Okay lang yan, no? Take your time. Malapit na lalab. Hindi kasi siya lahat nakasign in. Ta-da-da-da-dan, ta-da-da-di-di-da-din. Pinoy Mix Vlog, ayan, nagbaba ng bye, Pinoy Mix. At pala pag nagbabarter ka, kailangan yung mga ano mo alagad, naka-sign in. Islandsky, are there a lot of fervents in the Philippines? No. What fervent? Uwagan. Ay, ambot. Uwagan daw. Pagpasensyahan nyo na yung mga lalaba. DTS lalabs. Uwagan pala yung lalabs. Parang mga aswang. Diyos ko. Hindi ko na alam yung uwagan. Parang ang lalim ng Tagalog mo ah.
Ako aswang ako, number 1 akong aswang. Gusto mo aswangin kita? I'm the one, Takuluko. Ang dami-daming tanong niya. Kung ano-ano na lang pumapasok sa utak. Manyak. Oh my God. Sinong manyak? Sinong sabing aswang? Ay, Diyos ko. Kung ano-anong naiisip nitong lalaking to. Uwagan is Bisayan word. Uwagan. Dami-dami niya kasing tanong mga lalag. Pagpasensya nyo na kasi yan eh. Parang isip bata. Pero araw-araw yan nandito sa ko. Lalab. Host. Malapit na lalab oh. Sinichismis mo kasi ko eh. Sige lalab. Oo, sige. Saan ba yung main channel mo? 15 lang. Mabagal kasi ako Diyos kaya natamad ako magbabartir. Madam Ara. Ayan si Madam Ara mga lalab. Maraming yan dyan. Tao. Sa kanyang live. Lalab, ilan na ba nadikit ko? Di ba 15 na? Tamsak Manay, salamat po sa patamsak. Dida-dida-dan, tadadan. Saan ba yung main mo, lalabs? Ay, mali. Ayun, lalab, naka 17 na pala ako. 18, sabi ko 18. Sana yung lalab yung mo, lalabs. Di ba sabi ko sa'yo 18 lang, 20 sa'yo. yung yung dalawa, mo na yun sa akin. Free. Dito sa main ko, ayan, tingnan natin yung main mo. Si Trending PH and 14 ang laki ng bahay mo. Lalab, dikitan mo yung 15 kay yan nakapin. Kay Jonas Kilalabs. Diyan may dikit Francis. Yan si Madam Mara, lablabin natin yan. Takuluko, your girlfriend here. Carlos Miguel. Takuluko, thank you. Ay. Lalab, ka? 14.16, trending. Trending PH. 14.6K. 112 tamsak. Silipin ko. Sige lalab, silipin mo yung nasa taas. Start na ako para mabilis. Ayan si Madam Ara, lablabin natin yan. May live ka mamaya, Madam. Ayan na, 113 na. 15 lang to lalab ha. 760 nakapinos, 140 tamsak niya. O sige na lalab. Nag-i-start na ako. Baka maunahan kita o maunahan mo pa ako. Yes, Taco Ailinski, she told me, thank you for your concern on me. Wow, sana all. Sana all. Nangaaway siya.
Inaway niya si Carlos Miguel. Ano ba yun siya? Unboxing Lenovo. Ara, he had a dirty video on his channel. Thumbs love. Angela Bandinillo Lalab. Mega love. Shout out Lalab. Manyakol kasi yun, ano. Madam Ara, manyak. Now I know why Ara was scared. Yes. Oh, wrong. Buti ka pa may unboxing na Lenovo. Trending, sana all. Mga lab, kung meron kayong mga alaga dyan, mga lab, pwede kayong mag-barter mga lalabs. Angela Bandanilo Lalab, big love shout out. Gamitan mo. Tawagan ko sa mga ato. Nagkikaload. Ito na naman. Are you fervent too? No. Who told you like that? Ano? Mingay! J. Duglalab. Ara, you're a fervent too. J. Duglalab, big love shout out. Unlimited support. Hi there, everyone. OMG, no. Ano ma? Awisam stream. Ayan, thank you so much, lalabs. Islandsky, if I slap on egg on your head, what would you do? I will slap you. If you're the one, make for me.
Kung ano na lang naisip ni Takuluko. Meron kang live, Madam Ara, alas 2. Patay. Maligo ka na, ala, Madam Ara. Nakashare ba ka malaglag yung ano mo dyan, cellphone? Maligo ka na. At malapit na yung iyong live. Baka bumagsak yan, mashoot dyan sa inidoro. Yung imong mobile. Nakatukaw pa ako kay Mang Doro. Nagmuni-muni pa si Madam Ara. Mag-ano ka na, maligo at alas 2 na, 15 minutes. Mag-i-start ng iyong live. Nagmuni-muni ka pa. Ara, there is girl on YouTube. She looks like you. Ano dang? Ano dang? Ay, nagyan dito lang yung lalabs mo. Naanap ka. Sabi, where is your sister? Your younger sister, where? Sabi ko, wala ka dito, tulog. Who is she? Naggalin na ata. Malis na. Nat ko sabay ka nag-iyantang. Lumayas na. English ad to. Agumon ko ni kadang. Kagumunta na. Kaya sinakiboy. Siya may timplang gatas. Aliya? Butangin ng bago. Lalabdan na rin ako 15. Ano, oh. 126 ka na. Pero yung bahay mo, alam ko kasi pag mga ganyan, hindi na umakit hanggat di ka naka 100 eh. Diba? 14.6. Tama ba, lalabs? Oy, unlimited support. Let's connect. Lalabdan na lalabs. Ano, trending PH. Malaki na kasi yung bahay mo eh.
Taco, game over. Shoe, game over. Ang lalab, maraming salamat ha. Ilan na si, Jonas, tingnan natin. 580 na siya. Yes. Pito. Tapos 220. Nota ko, I don't know her. Madam Mara, oy, maligo ka na, oy. Wag mong pansinin yan si Takuloko. Niluloko ka lang yan. Pito, 220 kasi naubos ni Aliyah yan. You look like her. Where is the picture? I will check. Takuloko. Unlimited support lalabs. Street Fighter Online Day 20 rank matches. Battle Hub. Unlimited lalab. Nasa bahay mo ako lalab. I will connect this one to you. One banana. Okay? You have ads. Street Fighter. Nasaan ka na si nagpapatamsak kanina lalab? Umalis ka na ba? Saan na si Pretty Shishi, nandyan si Pretty Shishi oh. Pinoy Mix, nasaan ka na lalab? Pinoy Mix. Pinoy Mix. Lalab, Pinoy Mix, nandito ka pa ba lalabs? Baba na yung imong bahay lalabs. Tadadadadan. Bye-bye host, Takuloko for bye now. I'm gonna take a shower. Yalla, go ahead madam. Baliktad. Sige lalab, ipin kita, wait. Pinoy Mix. Malalapatamsak ako nakapin. R&L vlog. Maliligo na siya lalab. She will take shower. Para fresh siya sa kanyang live. She look like fresh while on her own live. Commute Jeep, Pinoy Mix vlog. Ayun lalab, na-commute ka sa jeep. Jeep ba to o bus? Bakit kakaiba tong jeep na to? Elo is in the dog. Yeah, Elo is in the dog. Ara is a human. Human dog. Ayan, nasa bahay mo ako po, Pinoy Mix. Pinoy Mix vlog. Pinoy Mix. Ayan, lalab, full watch lalab sa imong video. Ano man to short? $5 million mag-live shout out, mga lalabs. Mga lalab, may short video ako mga lalab. Baka pwede nyo naman lalab panoorin. Ayan. Short video man to lalab. Wala pang 1 minuto. Seconds lang. Ayan lalab yung ating short video. Baka lalab pwede naman. Ayan, what countries have you visited? Ma? Only one country. I already told you. Malalapatamsak pa ako nakapinal si what you really. Mga lalab, please connect to DTS Orkes mga lalab, yung aking member. Ayan, Binabani Islandsky. 6 million megalab shout out. Palablab ako nakapin mga lalab kay Pinoy Mix. Ayan, Pinoy Mix, nasa bahay mo ako lalab ha.
Bakit ano pa sila? Bakit naka face mask? Naka face mask. Wala naman ng COVID ah. Ayan, lalab, Pinoy Mix lalabo. Full watch sa imong video. Let's connect from unlimited support. Let's connect mga lalab. Full watch ano lalabs? Ano? Pinoy Mix. Look terrorist. Who is look terrorist? Who? Who is look terrorist? You? Betul. Kati. Pinoy Mix vlog on the way. From unlimited support. Ayan, lalab Pinoy Mix. Lalab, pangalawang dikit sa'yo. Unlimited support done to you, friend. Ayan. Ayan, lalab, full watch yan, lalab ha. Full watch. Full watch sa imong ano, Pinoy Mix. Short video man yan. May harang pa, may harang. May harang. Unlimited support done to you, friend. Unlimited lalab watching your video, my friend. Still watching lalab, unlimited. Madam Herminia, mega love shoutout po, madam. Salamat po sa iyong paharang. Mega love shout sa lahat, tamsak ho. Salamat po sa patamsak, madam. Herminia Sakyap, ayan, walang anuman puhos. Busy ata si madam.
Pinoy, hello. Ayan. From Herminia Sakyap. May Sakyap dan po sa alaga mong pusa. Marami talagang pusa yung mga lab. Kuha lang ko lang mga lab ng tubig. Wait lang po. Kailalab ng tubig. Natutuyuan na tayo ng ng boses. Oh, akala ko naka-charge tong ambot man to, oy. May bago kang video, madam? Mhm. $2.30. Tamsak dating dikit, lalabs. Colorful and cute cats in the backyard. Opo, ayan. Pinoy tamsak at dating dikit. From Pinoy Mix. Madam Ara, napakadami mong pusa. Alaga mo ba itong mga pusa na to? Ang mga itim yung ilong. Ay, hindi mo pala to pusa sa backyard lang. Gusto sa iyong magpaalaga. Oh, ang dudungis ng mga ilong. Gusto yan magpaalaga sa'yo. Ang gaganda ng ilong nila, itim. Oh. Yung isa maganda, yung itim yung ilong. Milans Vlog, good afternoon, Os. Milans, big love shoutout, Milans. Yan na bahay ni Milans. Oh my God, ang laki ng bahay ni Madam Milans. Sana all. 11K. 13.3. Ang laki ng bahay. Si Madam Milans Vlogs. Good afternoon, lalabs. Thumbs up, dating dikit. Opo, dati po tayong dikit.
Ang laki ng bahay mo, oy. Sana marating din natin yan. In God's will. Marami pang, siguro, buwan. Ayan, Milan's Vlog, nagbaba ng bahay. Si Madam Milans. Palablab po nakapin mga lalabs. Tingnan natin yung bahay ni Madam Milans. Wow, ganda. I created video photo of my life collection, memory when I was vlogging. Ganda pala ni Madam Milans, oh. Oh. Ganda. Unlimited, Pinoy Mix Vlog Dan from Unlimited Support. Ganda ni Madam Milan. Ang cute ng muka. Sexy. Ngayon, Madam Milan, pinanood nyo pa yung short video mo, Madam mo. Hi, Party Music ni Jackie Lalab. Migalab shout out. How are you, my friend? Party Music, how are you? How are you, Lalabs? Pretty Zizi. Ayan, Lalab, pinanood ko yung short video mo, ha. Lalab, Milans. Ang cute pala ni Madam mo. Party Music, my friend, how are you? Lalab Milans, yung imong mga picture. Mga palablab ako nakapin mga lalab. Naulan? Oh my God, it's raining. Lin, yes po, Lalab Party Music di Jackie. Herminia on the way. Herminia Sakiap dan full pack thumbs up with Bakals return. Ayan, from Milan's Vlog. Madam Milans, nasa bahay mo ako, Madam mo. Ang cute mo dito. Party Music, ayan, nagbaba ng kanyang bahay si Party Music, mga lalang. Tingnan natin yung bahay ni Party Music. Live Party God, 7-month street streamer of the year, young workforce.
Ayun lala, party music. 4 hours ago. Party music I'm watching. Harang. Ayan. Party music. I'm watching your video. Ilang minutes di? 4 minutes for ano? Party music. Harang ulit. Ayan. Pinoy Vlog done na po sa ano, channel. Balikan nyo po ako from Milan's Vlog. Pinoy Lala, balikan mo si Madam Milans. Maraming salamat po sa pagpinos. Walang alaman po. Ito Madam Milans, delete ko sa'yo. Ang laki ng bahay ni Madam Milans. Amo! Maraming salamat po. Magtatawag na si Mama, uy. Aalis daw. Pinoy Mix Vlog, ayan, nagbaba ng bahay mga lalabs. Mga lalab, magpapaalam na po ako kasi si Mama nagtatawag no, alis ata. Madam Herminia, ayan, Milans Tamsak at dating dikit sis. Pabalik mga guys, check bakas lang lahat. Maraming salamat po, host. Ayan. Wait lang, bigyan ko muna ng isa pa si Madam Milans. Yes, Sir Menya, thank you. Madam Milans, nagla-live ka rin ba? Hindi natulog ang baby mo, host. Gising, madam, ano, nag-iyak na? Ayaw matulog. Ano siya ngayon, may topak. May topak siya ngayon, Madam Herminia. Pag tulog yan, dire-diretso ang live ko. Ang hirap pag ikaw pa rin nagpantay. Oh my goodness. Kaya mga lalab, hindi ko na lang papatayin. Hayaan ko na lang siyang nakabukas. Or mamaya, patayin ko na nga lang. Naguguluhan mo, dede na siya. Meron naman siya, tinimpla nung kapatid ko. Siguro hinahanap ako. Ayan, 5 million mga lalab, mag-out na po si host. Madam Herminia, maraming salamat ha. Madam Milans, maraming salamat po. Pinoy Mix Vlog, magpaalam na si host ha. Mag-alaga tayo ng baby. Patayin mo lang at mamaya pwede live ka uli. Sige, try natin mamaya mga
alas 6. Yan mga love, maraming salamat po sa inyong lahat. Bye-bye po. Salamat sa inyong support. Paalam na po ako. Mag-alaga tayo ng bata.